Blessed day, mga ka-brothers and sisters. So muli nandito uli ako, si Silver at si Marissa, Santos ng Blessed Trinisan Services. So makikita niyo mga ka-blessed, hindi po kami illegal logger. So mga ano po kami, umorder po kami sa hardwares ng mga good lumber. Good lumber. Hindi bad. Good lumber. Ano ba tawag na bad? Parang siya, good. Ano ba tawag na good lumber? Lumber. Coco lumber is made from or galing sa katawan na coco lumber. Coconut tree. Coconut tree. Mali. At ang good lumber galing sa puno ng good. Good lumber galing sa puno. Malalaking puno. But Alexa, ano yung talagang Mahuli tayo rito. Baka sabihin, nakara yung mga... like Hindi. lang. So, Halimbawa lang, pero ito yung mga tangili. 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 Oo, so... Yung kahoy na... mahogany. Ayan, mga ganun. Kahoy na walang alam. I'm not listening to you. You only believe in science. Tangili. Anyway, so kung kasama, dyan magaling yun, yan magaling. Gulo-gulo! Magaling po yan eh. Sa Marissa. So mga ka-blessed, so ang aim po natin ngayon or yung next process po natin sa construction ay yung paglalagay na po ng mga wood frames. So ang wood frames po na to, gagamitin po natin siya o yung mga kahoy na to. So iba-iba yung po sukat nito. So may 2x2, meaning to say 2 inches by 2 inches. Tapos yung haba niya, Mal, ilang haba niya? 12 feet. Ang tagal po yun. Sabi ko 12 inches is ruler yun. So 12 feet po mga ka-blessed. So ngayon, yung proseso po na to, dapat po talaga, kasi ang framingan po natin dito, yung magiging beam para sa second door concrete slab. Okay po? Then yung lalagyan din po natin to ng steel deck. Then yung steel deck po, kailangan po may suporta rin po yun ng mga wood po na ito. Yes. Kasi ngayon, so dalawa yung mga ka-blessed, no? Pwede tayo magkaroon ng forma na made of phenolic board na kaya lang after yung tumigas, tatanggalin yung phenolic board. So ito kasi yung bagong method ngayon is yung paggamit po ng Steel deck. okay, Steel deck made of steel. ang galing. Pero ano yun? There are two types of steel deck. Real type and flat type. Flat. Flat. Never win because you are fat. Ay nako. So kaysa mapunta pa po sa iba yung usapan natin, rin nyo lang po ito. Okay? Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Ito sa ano? Para 86 lang po, tayo 86, yung 2x3, 86. Patalo mo yung dalawa dyan yung kanino. Opo, 86 pieces. okay, mga ka-blessed. So, excited po kami dahil itong next process po natin sa construction po papaloob na po dito yung paglalagay po or pagpa-fabricate ng or what you call this, yung pag-layout and assembling po ng rebars natin para sa
beam po natin. So as we go on with this process po, or with our construction process, dahil nga na-stabilize na po natin yung mga yung mga column rather, ay maaari na po tayong maglagay ng mga horizontal beam po sa ibabaw nila. So, along with this po, sinabay na po natin yung paglalagay po ng main pipe po sa sewerage po natin sa ground floor. So, as you can see, gumamit po kami ng 6 inches or 150 mm diameter po ng sewerage pipe. So, nakita niyo po, yun po yung color orange po, mga ka-blessed. So may mga iba-ibang schedule po yan. So we use po yung schedule 40 po, na wherein pang heavy duty po siya, so that we can excuse me po we can expect the durability po, at saka ayaw naman po natin magkaroon po ng leak po yan. At the same time, yun nga, yung maging safe and maging long lasting po yung magiging function niya. Kasi nga yung mga wastewater po natin from the water closet, tapos from yung drain po natin, yung tinatawag po na downspout, mula po sa mga rainwater ay dadaan po dyan. Kaya ginamitan po natin ng 6 inches diameter sewerage pipe. Okay, so nag-layer na rin po tayo dyan ng mga CHB, as you can see, para ma-enclose po yung area na yan. Kasi parang mangyayari po dyan, yun po yung magiging yung term po na ginamit dito sa plano na nabasa ko is yung catch basin. Yes, so so lahat po yan may catch basin po yan, at it is made of stainless catch basin enclosure po. So as we go on, makikita po natin yan, at pag in-install po namin yan, ipe-present din po namin sa inyo. So kasabay po niyan, mga ka-blessed, ay nagle-layout na po tayo ng mga beams natin. So yung mga beams natin are made of 16mm diameter rebar. So yung mga stirrup na rin po, mga ka-blessed, ay made of 10mm corrugated rebar. Okay? So masinsin po yan din sa mga joint po niya, yung sa mga malapit po sa column, yung spacing po niya is maliliit. So pag medyo malayo na po sa column natin, ayoko kasi mag-specify ng mga ka-blessed, no? So depende po yan. So kung ano po yung naka-design po sa plano na ginawa po ng isang structural or civil engineer, yun po yung susundin po natin. So after po nyan, ma-layout na po natin lahat ng rebar natin, ng mga beams natin rather, ay ilalagyan na po natin siya ng wood forms. So yung wood forms natin are made of, katulad din po nung ginamit natin sa column, made of phenolic boards, na saan po ginamit po namin is 12mm, o yung tinatawag po nila na media. Pag sa media po, half inch po yun, so 12mm. So from there, ginamitan po natin siya ng yung mga framing niya po is 2x2 na good lumber, solid wood, and 2x3. So lahat po yan, mga ka-blessed, as you can see, ay lalagyan po natin ng forma. So kailangan po, katulad ng in-advise or nasa shinare ko po sa inyo last time, kailangan po maging fix po yung mga
at stable po yung mga forma na ilalagay natin. Kasi doon po magbabase na once na nagkaroon na po tayo ng concrete pouring, which is ang gagamitin na po natin dyan is yung overhead po na concrete na sa ibabaw po manggagaling, magkakaroon po tayo ng kailangan ma-stabilize po natin yung mga forms na yan. So, papakuhaan po yan ng concrete nail para ma-attach po yung forma dun sa wall po natin made of CHB, at lalagyan po yan ng alambre. So yung both side po nung forms po natin ay magkakaroon po ng tagusan po na alambre yan. Tapos magkakaroon po ng stopper para in a way hindi po siya bubuka, diba? Kasi nga yung weight po ng concrete mix po natin ay hindi po biro. So talagang mabigat po talaga siya at kailangan po talaga na maging matibay at hindi po magkakaroon ng leakage yung ating mga forma o wood forms. Okay? So lahat po yan mga ka-blessed, once na nilagay po natin yan ay katulad po ng ginawa natin sa column, maglalagay po tayo ng mga dowel. Para sa ano? So yun yung pagkakapitan po ng mga magiging wall natin para sa second floor perimeter wall. So second floor, maliban po sa mga perimeter walls po na yan, meron po tayong mga interior divider made of CHB rin po. Okay? So katulad po ng proseso sa may ground floor po, yung mga abang po natin, which is yung mga sewerage pipe na yung iba po is 4 inches diameter, yung iba naman 2 inches diameter, then yung mga electrical pipes na may mga wiring na po yan mga ka-blessed, tapos yung mga water supply pipes na made of PPR pipes po. So lahat po yan simultaneous po, iaabang po yan doon. But before we do that, kailangan po ay nakahanda na rin po yung framing natin sa magiging forma po ng second floor concrete slab po natin. We hope and we pray po mga ka-blessed na sa mga pictures at sa mga video ay naipakita po namin sa inyo kung paano po yung paggawa ng mga framing. Okay. Tapos pati yung mga forma natin mga ka-blessed yan. So makapansin nyo po sa likod ko ay may mga forma po yung mga beam natin. Composed of rebars na made of 16mm and 10mm corrugated steel bars. So when we say corrugated, ano ibig sabihin? Tigil lang siya. Siya makinis. Not smooth. But Yes. Ang purpose po ng mga ka-blessed. So, para yung cement. May take yung cement. No? Diba? So yung kaya magkakaroon siya ng adhesion kapag may friction yung bar. Kasi kung plain lang siya na makinis na rebar or steel bar, Yung pinaka-cement. hindi siya, kumbaga hindi siya magkakaroon ng adhesion yung kapit. So yung mga, siguro somehow mapakita namin sa picture, ano tawag yun, overlay, mapakita. Kasi kung makinis yun, di ba parang pinakita ng cement yung ganun. Tapos mahuhugot mo ng kagad, diba? Ganyan ma-rated tayo. Okay. So mga ka-blessed, yun nga, so far ito, ongoing na po yung paglalagay natin sa ground floor ng mga framing support para po sa steel deck and sa forms po, ng beam forms. Okay? So, makikita natin, no? So, ibang part kasi nagpapasa yung last part na wala pang steel deck. Anyway, before we end, let us share with you the Bible verse for today. At nawa, may enlighten po tayo. Makapag-share po. Bigyan namin ng maayos na reflection. Strength. Okay, sige. Mula sa Mula sa aklat ni Daniel,
Kabanata 3, talata, Ang 3, 3. Kabanata 3. Kabanata 3, Talata. talata, 26 hanggang 30. Okay. Purihin ng Diyos ni Sadrak, Meshach at Abednego. Nagsumpo siya ng kanyang anghel para iligtas ang kanyang mga lingkod na nagtiwala sa kanya. Okay. So, purihin, no? Purihin ng Diyos. Kasi, every time po na may mga struggles po tayo, may mga challenges, difficulties. So, di natin alam, nagsusugo pala si God ng mga angel. Diba? Parang naniniwala tayo nun, di ba? Pag may mga bata pa, may mga guardian angel, no? So, hindi lang mga bata yung may guardian angel, pati po pala tayo. Kasi nga, tayong mga believer po niya o yung mga faithful, sa lahat ng pagkakataon, binibigyan niya po tayo ng strength. Pag nag-pray po tayo, though we can't see naman po na may angel tayong kasama, but we feel na meron tayong kabahagi sa mga pinagdaraanan natin. So, oo, kumbaga kanyang mga lingkod na nagtitiwala sa kanya. So, once na naging lingkod, ano sa English naman? Lingkod? Server. Hindi. Meron pong mga may ibang term pa rin. Mga follower. Yan. Mga follower po, mga ka-blessed. Parang follow. Okay, hindi. Tapusin mo natin ito. So, yun. Basta, we follow Him, we follow God, we trust in Him. So, in every situation po, lahat po, masisettle po lahat. Okay? So, before, nagustuhan nyo po itong vlog na to, kindly subscribe po and like and watch. And sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe po kayo. And then, click the notification bell para every time na mag-upload ako ng bagong video, ma-update namin kayo or ma-inform kayo. So, yun nga. So, kung we follow God, so sa mga followers po or sa mga pwedeng gusto mag-follow, as we travel this journey po, paggawa po ng 3-story residential dream house or building po natin. Yung mga kasama po natin. Again, ako po si Silver. And I'm Marissa Santos. From BTS. Blessed Trinisan Services na nagsasabi ng isang mag-aalang araw sa inyong lahat. Okay po.